Mga lokal na produkto naman sa Pangasinan, isa sa mga pangunahing pinupuntahan ng mga turista sa tourist rest area dyan sa Maylingayen. Para sa detalye ng balitang yan, kasama naman natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Patuloy na pinalalakas sa Pangasinan ng mga gawang lokal na tumutulong sa pag-usbong at pagkakakilanlan ng lalawigan. Ayon kay Marife Aceret, Tourist Rest Area Manager, isa sa mga pinupuntahan ng mga turista sa tourist rest area sa Lingayen ay ang mga produktong gawang lokal sa iba't ibang bayan. So, all over Pangasinan actually. As far as Buhina, may mga buri kaming products. And Umingan. And mga sa Ilocana, sa Lawak. Dahil sa dinarayong mga produktong tiniyak ng tanggapan na mas napapakilala sa mga bumibisita at mga turista ang gawang lokal ng mga MSMEs o Micro, Small and Medium Enterprises sa lalawigan tulad ng mga pagkain at native handicrafts. Samantala, patuloy din ng iba pang ahensya tulad ng Department of Trade and Industry Pangasinan sa pagsuporta sa mga maliliit na negosyante upang matulungan ng mga ito na mapalago ang kanilang pinagkakakitaan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.